Guys, umaga na. Kukunin na natin yung mga gamba natin na pinahamugan at pinaarawan. Ayun, yung una. Blurred kasi against the light. Ito isa. Lima ito eh. Lima yan eh. Ayun, nakita ko na. Dalawa. Tatlo. Ito yung isa. Apat. Yun. Yung isa na lang ang nawawala. Bali 5 lahat yan. Ayun. Nasa ilalim siya ng lupa. Ilalim pala ng paso. Ayun o. Guys, nakikita nyo guys. Zoom natin. Yan. Yan. Malamig kasi doon. Nainita na siguro masyado. Ayan guys ha. 1 2 3 4 5. Kukuhain na natin yan dahil papasok na tayo. Ayan lang. Sa paso lang siya ng oregano. Dahon ng oregano.